Hello, good evening ho sa inyong lahat. Paminsan-minsan lang naman ho ito. Alam nyo, nung 2 days ago, o 3 days ago, nag-snowstorm ho dito sa Maryland. Kakatapos, nilinis ho natin yung pile of snow sa ating kotse. Dahil sabi, in the next couple of days, Friday ata yun, mag-i-snow na naman daw ho. Mabuti na lang ho hindi nag-dust of snow, pero hindi naman ho siya natuloy na maging another snowstorm. So thank you. Kasi mahirap din ho yung snowstorm eh. Marami ho napeperwisyo yung mga nasa freeway, naranasan ko ho yan na na-stuck ka doon sa freeway dahil yung pile of snow hindi agad na gawa ng paraan. Siyempre biglaan ho yun. But anyway, napabalita naman ho yun talaga sa mga news. Yung nangyari doong 24 hours ata yung iba na nagtulungan na lang ho doon sa freeway para maayos yung kanilang biyahe. But anyway, magandang araw ho sa inyo. At pasensya na kayo, hindi ako makalabas. At ayoko rin naman hong lumabas dahil nga sa sitwasyon ng daan. Nag-iingat ho rin tayo kasi pagkatapos ng snow, medyo yung mga lalakaran nyo, hindi nyo nasisiguro, baka icy. Alam nyo, may edad na tayo. Ayoko naman na madulas tayo doon sa pupuntahan natin. Bala ko nga ho ngayong Sunday, mag-grocery kahit papano at makabili ng mga ibang prutas o mga gulay. Hindi ko din ho nagawa ngayon at andito lang ho tayo ah, sa aking home sweetie room. Ayan ho, yan ang aking magulong kwarto. Ito ho bagong nilagay ng anak ko. Pwede ko sa utility sana nila pero inilagay nila dito sa room ko. So, magagamit ko rin ho siguro yan. Bala ko lagyan ng mga important papers o kaya lagyan ko ng mga towels para hindi na ako magbubukas nitong cabinet dyan. Ayan ho ang aking mga binabalak. Kamusta na po kayong lahat? At katulad nga ng bali-balita, meron pa ring variant. Dapat talaga ho maging maingat ho tayo dahil bukod ho dito sa US, ini-encourage nila kami na magpa-flu shot. Hindi ko pa rin ho nagagawa yon. Yung booster, hindi pa rin. Pero papa-schedule ko ho pag natapos na tong masyadong mas snow sa daan. Ayoko ho talaga mag-drive ng may snow. Bihira naman ho dito sa lugar nila, dito sa Bowie, Maryland. Yung katulad ng ibang lugar na laging nag-i-snow. Kaya lang, kumisa pag nag-snow, katulad nga noon, snowstorm. Way back naranasan ko rin yan, snowstorm na yan. Hindi ko malaman kung napakaraming dasal ang ginawa ko habang nagdadrive ako pa uwi. Yan ho yung experience ko noong ang lola nyo nag-work pa sa Macy's. Dahil yung sasakyan nyo umaandar, hindi naman ninyo inaano yung gas na pedal para automatic ho yung sasakyan ko. Ang tinatapakan ko ho yung brake kasi pagka ho sliding at madulas ang daan, lalo na snowstorm. Isang daanan lang ang dinadaanan noon ng sasakyan month of December, if I remember. Awa ng Panginoon naman, nakauwi rin tayo ng maayos. Pero sabi ko, ayoko na sanang maranasan ulit yung na-experience ko. Yun lang ang may kukwento ko. Hopefully, ang lola nyo ay makakapag-vlog
Sa mga susunod na araw, pasensya na ho kayo na itong hong aking vlog kumbaga sa ano, minsan umaabot na ng ilang araw hindi kayo nakakabalita tungkol sa aking mga ginagawa bilang retired. Natutuwa nga ako kay Jessie sa Denmark at siya patuloy na pinapakita niya yung kanilang teamwork ng kanyang hobby sa mga pagluluto at kumakain sila ng hobby niya. Nakakapag-fishing pa rin. Nakaka-enjoy panoorin, no? Panoorin nyo ho ang Jessie sa Denmark. Si Ninita G, na-enjoy niya yung kanyang TikTok. So, pinapanood ko rin ho yun, si Ninita G. So, panoorin nyo rin ho, nakakatuwa. Ang mga senior na katulad namin, nag-e-enjoy. Kasi, ito hong pandemic na hindi pa na off and on ang nangyayari sa kapaligiran natin, na gagawa rin natin na maging positive. Kasi talagang kung minsan hindi nyo ako nakikitang nagbablog kasi naapektuhan din ho ang lola nyo sa mga nangyayaring hindi ka makalabas ng bahay. O kaya, pwede ka naman lumabas, may sasakyan naman, hindi ka rin lumalabas dahil iniisip mo rin na baka yung labas mo na yon na hindi naman kailangan magkaroon ka ng yung maapektuhan ka ng mga virus o lagnating ka o magkaroon ka ng flu. As much as possible, kung pwede naman talagang iwasan ang makaranas ng ganong mga bagay-bagay, ganun na lang ang gagawin ko. Kaya pag nakikita ho ninyo ang aking vlog, ibig sabihin ho, okay na ako. Dahil kung makikita nyo pa sa akin yung medyo stress o meron akong negative physical appearance, ayoko ho nung ganun. Kaya kung minsan, I'm so happy I have a friend in YouTube na si Jessie in Denmark na pag nakausap ko, na-enjoy ho namin yung conversation namin, mga topic namin. So, nawawala-wala ho yung aking anxiousness sa mga nangyayari. Yun lang ho. Yung apo ko, masaya doon, tawa ng tawa. I have an 8-year-old granddaughter. She's in her room right now. But anyway, hanggang dito na lang. Sana makapag-vlog ulit tayo bukas. Katulad nga na sinabi ko, dito lang tayo sa ating room. Bumababa naman ako, pero most of the time andito ako kasi meron naman akong TV dyan sa corner na yan. Hindi ko naman pinapanood at meron naman akong gadgets. Nakakapaglaro-laro at nakakausap ko naman ho yung mga taong katulad ni Jessie o si Ninita G, mga kapatid ko. So hanggang dito na lang. Take care and hopefully things will be better. Let all pray that things will heal the sick, heal the virus. Thank you po.